si Billy Andal, isa sa mga host. Pwede pong tawagin ngayon muna si Father Billy. Anong oras mo pa ang inyong misa, Father Billy? Talagang tinutuo mo. In 3 hours, magbibisa na ako. Kaya kailangan pagkatapos ng ating programa, ay bigyan niya ako ng time para mag-travel at makapunta sa lugar na pagdadaw siya ng misa. Oo, kailangan mo ni Jan ng sermon. Ano, talaga po, anong tawag ito? Talagang, ano doon sa kanya? Anong tawag? Roman color. Ayun. Hindi ko alam eh. Pang matalino talaga yun. Pero nakukuha ko na medyo. No? Magandang tanghali po sa ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. O, diba? Paano? Babati ka. Okay, magandang hapon po sa ating mga televiewers. Kuya Billy, good afternoon na pa ako sa'yo. Good afternoon po. Good afternoon, Mr. Good afternoon. Sa inyo pong lahat, ako po si Mighty Defensor. At syempre, ang inyong lingkod naman, si Jet Claveria. Makakasama niyo sa loob ng isang oras. At ako naman, basta kasama ko kayo, ay kumpleto ang aking araw ng linggo. At kumpleto dahil kasama natin ang ating mga libu-libong televiewers mula Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre, napapanood din tayo sa Facebook at YouTube. Kaya, Wala pa tayo sa Twitter. At saka sa Instagram. Pero alala mo, Sa YouTube meron na tayo. No? Ano yung link natin? Tulay, your bridge to understanding, peace, and prosperity. Ayun. Ganun mo kahaba. Ganun kahaba para walang katulad. Pero pag yun ang in-title nila, lalabas na yung Tulay. Diba? Pero kukumpletohin ko ba? Tulay bridge people, business, and government for understanding, peace, and unity. Yun. Ang kumpleto natin na tagline. Ano nga ba ang mga issue na ating itutuloy ngayong hapon na ito? Well, pag-uusapan po natin yung mga maiinit na topics yung mga nakarang araw. Pag-uusapan din po natin ang interview ng isang magbabatas na hinuhusgahan ng kanyang kakayahan dahil daw sa kanyang kasalian. And of Meron pa bang ganyan? Makikita niyo po. And of course, makikita natin yung Gender issue. Oo. At saka siguro yung makikita ko natin yung mga food tripping ni Jess. Kasi sabi mo Oo. Doon na lang ako sa food tripping. Pagpunta niyo muli sa steakhouse. Hindi yung kasari. Alam mo, Kuya Billy, no, at Michael, kilalin naman natin si Michael Celestino at alam natin yung kanyang kwento ng buhay para naman sa ating debate. Pag-usapan naman natin kung pabor nga ba si Juan de la Cruz sa death penalty. Well, lahat ng yan ay ating pag-uusapan sa ating pagbabalik at wag po kayo maalis. Kami po ang inyong tulay. Your bridge to understanding, peace, and prosperity. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Babalik po tayo sa ating programang Tulay at meantime po, kumusta sa aking mga kasama sa Philippine Coconut Authority? Maite, Jet, maraming issue ang magaganda ngayong nakaraang mga araw at pag-usapan natin yan. Ano ba yun? Unang-una yung confirmation ng bagong Department of Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Less than 5 minutes. Agad-agad? Yeah. Samantalang yung iba, nakailang pasada, may na-bypass pa, nakailang bypass, and then finally na-reject. Dito, less than 5 minutes. Si Alan Peter Cayetano. DFA Secretary na. At alam mo bakit? Paliwanag nila kung bakit. Karamihan daw, practice daw yan, o tradisyon sa Commission on Appointments. Na kapag sinalang ka dyan na ikaw ay dating miyembro ng Kongreso, ay talagang They give courtesy. Give courtesy. Kaya Kasi naman idadaan ka lang sa parang ministerial na, parang ceremonial kumbaga. Parang dumaan lang. Yeah, parang dumaan lang. Kaya siguro ganun din ang nangyari kay Alan Peter, Senator
Alan Peter kayo. Oo, gagawin lang term dyan, parliamentary courtesy. Yun, exactly. Congresswoman kasi siya. Oo. Talaga, iba talaga ang dating congressista. Alam mo, ang Para ko system. Kasi mo, kaibigan niya naman po sila lahat. Senador siya ngayon, yung mga Mm. nakaupong senador, mga kilala niya. Yung mga nakaupong kongresista, Kilala niya. Lahat kilala niya. So, Correct. yung iba, syempre, okay na yan. Yun ay sa kabila ng mga mainit na pagtatalo nila ni Senator Trillanes. Dahil alam naman natin, dumaan sila sa Matindi yan. kumbaga sa buwan. Habol Basically, sila. magbubundulan na yun. Hindi mo kaya masaya si Senator Trillanes yung wala na doon siya. Tama ka doon. Meron ka doon. Secretary. Malaking punto yun. Salamat naman. Sige, ano na. Sige, sige, dyan ka na. Ano tawag doon sa English? Good riddance. Hindi ko lang ang kiss kayo lang. Yun nga kaya. Ganun yun. Anyway, ano pa ba yung... Sino well, ba? kung meron namang napakabilis, meron namang napakabagal. At yan ang reklamo ni DSWD Secretary Judith Aguibano. Tagal. Dahil, Lagi siyang reject. Hindi naman reject, kaya lang ay Tumatagal na tumatagal. Well, siguro naging headline mo yung sinabi niya, sabi na this is a form of torture. Torture. Actually, hindi naman muna ito. Siguro torture kakantay. Parang hindi siya mag-resign naman. Hindi. Siyempre naman, mahirap din yung ikaw ay nasa kalagayan na hindi mo alam whether ikaw ay pagbibigyan o hindi. O makukonfirm ka ba o hindi. Ang hirap Yun ang sinasabi niya na torture. Pero sa confirmation hearing ko, kasi parang sinabi niya, bakit ganun pinaghintay ko? Pero sa confirmation hearing ko, talagang nakapila mo lahat. Wala namang sadyaan dyan. So nagkataon, kung yung nauna sa'yo, mahaba-haba yung tanong sa kanya, ay talagang hindi ka na umabot sa oras, balik ka the next day. So nauna siya. Kumbaga, wala namang sinasadya. So nagkakataon lamang. Nagkakataon lamang. So yun ang torture sa kanya ngayon. Oo. Nagkakataon lamang. At saka siguro, baka nagtampo ng content nung pinaghintay siya. Hindi, pero ako rin, kung ako'y tatanungin mo, hindi naman sa, I take the side of Secretary Judith. I would urge the members of the Commission on Appointments na i-confirm na lang po natin si Secretary Judith. Dahil wala namang best qualified under the situation. Siya lang Kung talaga. hindi siya para sa DSWD. Dahil ang una kong isisigurado ay incorruptible si Sec Judy. At yan ang kailangan natin sa DSWD dahil sa laganap na usapin, uusapan na malaki ang katiwalian sa departamento niya. Sa mga nakaraan. Tsaka, parang importante mo yung departamento niya kasi direct sa tao, kailangan may puso pag sekretary ng Correct. DSWD. Siya may puso. Malaki. Malaki ang puso niya para sa pagtulong sa mga tao, di ba? Well, dapat lang. Wala namang dahilan Inauna na si, siya. si Senator Alan Cayetano. Hindi, Kasi nauna expected. to, di ba nauna pa siya dapat noon? Bakit nauna pa si si Alan Ano, Cayetano? ang gusto mo bang palabasin ay palakasan niya. Ba, wala akong sinasabing palakasan niya. Pwede naman o. Pwede. Pwede naman. Wala akong sinasabi Wala kasi Senator, may Secretary Alan na sa baka samahan niya. Wala. Siyempre, so na-confirm talaga. Kasi galing sa Kongreso, nasa Senado ngayon, second term na. Oo. Well, Hindi, kung controversial ka, talagang maraming katanungan. So talagang hahaba yung Lalaro pa yung issue na yan, maniwala kayo. well, mahirap, hindi natin matatapos ang usapin na yan. Pag-usapan na lang natin ang upcoming show ni Presidente Duterte. Para sa'yo yun eh. Kanina pa ka Parang hindi tayo matatapos na. Kaya, mga kaibigan, malapit na pong, makinig lang muna kayo. Well, mga kaibigan, marami na po ang sariling palatuntunan ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At expected po natin na yan ay i-air dito sa ating network sa People's Television Network. At siyempre yan ay parang continuation ng kanyang dating programa sa radyo sa Davao, yung gikan sa masa para sa masa. Yun At din ang yan. pagkaintindi ko, ang magiging title ay mula sa masa para sa masa. Mula sa masa, Para sa masa. Maganda yun, no? At ang katandem niya dyan ay isa ring Malacanang correspondent, si Rafa Ignacio. Yes. Kasama pa rin natin. Magaling yan. Ini-expect matagal lang hinihintay ng mga tao yan. Dahil si Presidente ang nagsabi pagkaupo niya na magkakaroon siya ng TV program at
inaabangan niya ng mga tao. Kung man Tsaka gusto yung- na natapang. At saka yung emphasis niya na lalabas ako sa PTV4. Dahil may sinasabi. Lagi At dinidito. minsan ating dinibatahan dito si President sa ating programa, di ba? Correct. Yun nga, sana ang sasabihin ko sa... Sana huwag niya tayo isnabin. Bago siya mag-show, ay maging guest muna natin. Mr. President, open air po ito. Iniimbitahan namin kayo na maging guest dito sa Tulay to bridge people, business, and government. Punta natin ng Davao, dapat yun na yun. Pwede rin yun. Oo, diba? Kung saan siya Punta kami convenient sa po Davao. kayo sa atin. Anyway, sa ating pagbabalik, mga kaibigan, kikilalanin naman natin ang kauna-unahang transgender sa Congw. Okay lang ang mga LGBT basta nasa entertainment, nasa fashion, nasa showbiz. But the question is, do you want to mainstream members of the LGBT? Pwede ba sila maging presidente ng mga corporation? Pwede ba sila maging gobernador? Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Seriaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Alam mo, Kuya Billy at saka Maite, no? Siya yung kauna-unahang transgender sa loob ng Kongreso. At dahil dyan, ay marami yung nag-expect sa kanya yung kakayanan niya bilang isang mambabatas. Siya rin po yung co-author Mhm. ng SOGI or yung Sexual Orientation or Gender Identity. Meron pala. O mas kilala ho sa tawag na Anti-Discrimination Bill. Meron pala yun, ano? Total, nabanggit na natin yung tungkol sa transgender issue. Ano kaya naman ang nakapaloob sa bill na yan, Maite at Jet? At sa tingin ko ay mainam na alamin natin at panoorin po natin ito. What is the significance of you being elected in Congress as a transgender? Personally, I do not consider this to be something, exceptional or unique. But technically, people keep telling me that the mere fact that I happen to be the first openly transgender person to be elected into the House of Representatives means that there is actually a change that is going on in society as a whole. That it could be indicative of our heading towards openness and inclusiveness in society. So that's a good thing. It is a positive development, really. The mere fact that at least the people of the First District of Batangas have decided to not to take into consideration my gender and focus on what I have to offer, my platform and my program, as we should all do, really, when we choose our leaders, is positive because it is indicative of a more mature voting population, a more mature mentality, more developed and more progressive mindset. You know, Tio Tony, your father, was with me in Congress. And he's tall, he has a mustache. I know. And I read once you said that he's an epitome of a macho politician. How did his support mold you into the person you are? You know, he was your typical macho politician, that's true, but deep inside he had a very soft spot for his children, including myself. And although at first, you know, when you have a transgender child, that child will manifest his or her gender identity through behavior. You know. In my case, I acted like a girl when I was young. I played with dolls, I played with girl cousins. At first, he would try to modify my behavior, you know, just like any concerned parent. Because looking at it from now, I think the reason why he did that was because he wanted to protect me. He knew for a fact that growing up transgender would be difficult in the Philippines. People would tease me, as they did. They would try to bully me, which they did. And throughout that process, he was very supportive. He told you to fight. But he didn't tell me to fight. He told me
Do not mind them. Be strong, and just know that you are a good person no matter what, and that what really matters is how you perform in school, and also how you behave, how you treat other people. These for him were more important considerations, rather than if you're effeminate or not. Those were just externals. But I remember when I came out as a transgender person through my father in high school, because that was the most difficult period in my life. Imagine if you have the mind and the heart, the mindset of a woman, but your body is developing in the opposite direction. That could be actually very traumatic, right? It was turmoil, it was personal turmoil. So I had to ask him for help. And how did he react? He cried a little, and then he asked me, would you like to see a psychiatrist? So we went and saw a psychiatrist, but after a few sessions, the psychiatrist told, there's really nothing to be done. And you just have to live with it. That's you, that's the way you are. And from then on, he just treated me like an ordinary child. He provided for my material needs. He financed me my schooling, and he provided good advice. And he was there in moments that I felt low or sad, even through college. He was a very loving father. So growing up, parang tinuruan ka niya ng anti-discrimination, no? Effectively. He did. He did. You know why? I think the essence of anti-discrimination is innate in all of us. You know, that parental love, when you love a child, no matter what, that is the essence of anti-discrimination, acceptance of one's child. Unfortunately, this is not manifested in all families, and I know of a lot of cases of LGBT people who are subject to discrimination even within their own families. And you as a congresswoman, you want to teach the nation anti-discrimination, and you filed a bill. Yes. So what is it all about? That would be the greater aim of this bill. You know, aside from identifying the different situations of discrimination and properly penalizing the violators, what we want to send is a message to society as a whole that it is not okay to discriminate against a fellow human being because that person happens to be LGBT. First of all, being LGBT is not a choice. People are born with this condition. I keep telling this in all of my interviews because people, they attach a moral judgment to the condition of being LGBT when it is not a choice. And when it is not a choice, you cannot attach a moral judgment. Can you blame fish for swimming? Or can you blame dogs for knowing how to bark? Cannot, because that is part of their nature. And believe me, if we did have a choice, nobody would actually choose to be LGBT. Because given the prejudice and the bias that exists in this world, I really doubt anybody in his or her right mind would actually choose to be LGBT. It's such a complicated life, but we have no choice. Yeah. So concretely, ano ho yung nakita niyo sa mundo na nandito sa bill na to, na ayaw niyo ma-discriminate ang isang LGBT? Maraming sitwasyon, Mike. In schools, at the workplace, in the delivery of government services, in access to commercial and public establishments. Now, to give you a few examples, in school, for example, when the administrators bear in mind the sexual orientation or gender identity of the student in deciding whether to admit that student or not. For me, that is very unfair because education is a basic right. So why does the condition of a child, his or her being LGBT, be a determining factor when it comes to admitting that child? So this happens in private schools? It does happen in private schools, where sometimes these children are subject to masculinity or femininity tests with the objective of determining what the sexual orientation and gender identity of that child is, and then they would make a decision. Or sometimes children with parents who are LGBT are also discriminated against. We have even heard of very absurd cases of school administrators making students sign affidavits or contracts that they will not turn gay or lesbian as if it were a choice. It's really absurd. Or at the workplace, which for me is the most cruel situation, because when you deprive a person of a chance to earn a living, which is so basic, lahat tayo kailangan kumita para makakain, mamuhay sa mundong ito. Pag pinagkait mo isang tao ng karapatan na yan para magtrabaho, ng pagkakataon upang magtrabaho, you are basically marginalizing that person. So pero ito ba, pronounce po ba ito sa lipunan natin?
Kasi Well, dito kasi parang merong acceptance eh. no, the word I would say is tolerance, not acceptance. Tolerance is different. You know, they say okay lang ang mga LGBT basta nasa entertainment, nasa fashion, nasa showbiz. But the question is, do you want to mainstream members of the LGBT community? Pwede ba silang maging presidente ng mga korporasyon? Pwede ba silang maging gobernador? Pwede ba silang maging congresswoman katulad ko? Kaya siguro mahalaga na rin ang pagpasok ko sa politika kasi pinapakita ko na pwede naman pala. Wala namang pagkakaiba. Hindi naman gumuho ang mundo dahil ang isang congresswoman na katulad ko ay naupo. Di po ba? So, maraming tao dahil nga meron silang mga bias, mga prejudice based on ignorance and fear. Ang layunin po natin sa pamamagitan ng anti-discrimination bill ay mamulat ang mata ng taong bayan na hindi natin maaaring payagan ng diskriminasyon. So paano mo natin mapaprevent to? Ano bang mga penalties ang pinag-uusapan natin? Meron tayong mga penalties, mga multa magmula 100,000 piso pataas. At meron po tayong minimum prison sentences ng 1 taon. Minimum po yan. Yan po ang nakalagay po sa aming panukalang batas. Hindi ko ba tinlay? Paano kung kunwari ang isang, for example, a gay person would say, hindi ako tinanggap sa trabaho kasi gay ako. Kailangan patunayan niya yon. Tulad ng lahat ng akusasyon. Alam niyo naman ang ating sistema legal. Siyempre, merong presumption of innocence. So the burden of proof is in the person who is accusing. So, kailangan i-document mo yun. At patunayan, merong prosesong legal na dapat pagdaanan at lilitisin yan sa isang hukuman. Paano ang isang estudyante? Sa tingin niyo ba ay makakalaban sila because of this bill? Kasi mga adults yung mga kalaban niya, ano? Maaari naman, syempre, ang isang minor de edad naman ay merong magulang at merong guardian naman. At maraming batas actually sa kasalukuyan. Pero hindi ito, mga batas na nag-exist already, they do not address the specific motive, which is sexual orientation and gender identity. Congresswoman, we would really love to have a nation free of discrimination. Oo. And we thank you for that. No? Meron tayo sa panukalang batas which we call the Comprehensive Anti-Discrimination Bill para po sa kalamanan ng ating mga manonood. Yung social equality may kinalaman po dun sa mga kapatid nating LGBT, pero yung dun po sa comprehensive na inyong lingkod din po ay naging co-author, ay covered po dyan ang discrimination on the basis of kasarian, ang ating civil status, ang ating religion, ang ating ethnic background, ang ating edad, ang ating physical attributes. Lahat ng maaring maging dahilan ng diskriminasyon ay covered na po dun sa Comprehensive Anti-Discrimination Bill. Yes, thank you very much. Last word. Mga minamahal kong mga manonood, sana tandaan po ninyo na ang pinaglalaban po namin ay pantay-pantay na proteksyon sa ilalim ng batas. Hindi po kami humihingi ng privileges or extra rights. Kung ano lang naman mga pagkakataong binibigay sa ating mga ibang kapatid, ay pagkaloob na rin natin sa mga kapatid nating LGBT. Tandaan po natin, tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Tayong lahat ay mga mamamayan ng ating bansa. At marami din akong mahal na pasukang mga trabaho. Ano yun? Nung una, ako, usher porter sa cinema. And then, yung pangalawa, nag-waiter ako. And then merchandiser. At saka propsman. Tapos Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Seriaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Kuya Billy Jet, ito pong aking nakapanayam na tao, ay marami mo nang pinasok na trabaho bago po siya naging successful na makeup artist. Panoorin po natin ito. So Michael, bago ka naging makeup artist of the stars, ano yung mga ginagawa mo? actually, noong araw, tawag dito nung ako'y bata-bata pa, tawag dito, hindi ko na talagang mag-work. So nag-isip ako, paano ko ba
bibigyan ng grow yung sarili ko. Paano ko ba siya i-upgrade? So marami akong pinag-isipan at marami din akong mga napasukang mga trabaho. Ano yun? Nung una, ako, usher porter sa cinema. And then, yung pangalawa, nag-waiter ako. And then merchandiser. At saka, propsman. Tapos nag-manager din ako sa club. And then, nag-dealer ako or nag-agent. Oo. So, doon sa mga experience ko, sa mga naging trabaho ko, talaga marami ako natutunan doon. Oo. So, itong mga naging trabaho mo, ano ba to? Precursor ba to sa pagiging makeup artist? Actually, hindi ko talaga ini-imagine na mapupunta ko sa ganitong position ngayon. Kasi nung araw, nung bata ako, gusto ko talaga mag-fine arts. So, nung nag-college ako, nag-take ako ng fine arts sa FEU, pero hindi ko natapos dahil medyo nahihilo ako sa biyahe. Dahil nung high school ako, sanay ako sa service. So, nag-change ako ng line ngayon. Nagpunta ako ng Coro Doloroso Career Center. And doon nag-apply ako ng nag-enroll pala ako, nag-enroll ako ng fashion designer. And then natapos ko siya. Tapos siguro sabi ko parang may kulang. And then sabi ko parang gusto kong kumuha pa ng ibang course. Dahil kapamilya din nung position ko ngayon as a makeup artist, kumuha ako ng makeup artist, ako ng cosmetology. So natural sa iyo yun kasi nasa fine arts ka, Yes. no? Tapos nasa fashion design ka. I suppose pag ginagawa mo yung buhok, yung makeup, pati yung damit, tinitigan mo, no, para maibagay mo sa Yes, oo. kanila. Oo. So ano pa yung mga experiences mo? Parang bakit biglang nag-makeup artist ka, tapos mga artista pa yung mga mini-makeupan mo? Paano ka napasok dito sa show business? Kasi nung araw, mahilig ako mag-extra sa mga pelikula. And then, nagkaroon ng mga contest sa television. Sa isang noontime show, Eat Bulaga, yung mga acting contest, meron silang contest doon, ang title is Sari Sari Awards. Yung iba't ibang klase mga artista na mga ipapakita sa iba't ibang klase mga pelikula, idadab mo siya, saka iaak mo. So, sumali ka doon? Sumali ako doon, and then nakilala ko si Jose Manalo. Si Jose Manalo that time, hindi pa siya celebrity, kundi isa pa siyang floor director. And then, nag-apply ako sa kanya as a makeup artist. So, siya yung unang naging kliyente mo, artista? Hindi, nakapasok po ako ng Eat Bulaga because of him. Okay. Yes, and then, yung nakapasok na ako ng Eat Bulaga, tapos yung mga host ng Eat Bulaga na may make-upan ko, tapos yung Sex Bomb, EB Babes, and then napupunta rin ako ng GMA7 dahil yung mga binimake-up ako mga host, nag-guest sila sa GMA. And then yung nag-guest sila sa GMA, syempre bit-bit nila ako, nagkakaroon ako ng mga connections doon. And then hanggang dire-diretso na, hanggang lumawak na yung parang pinaka-network ko. Oo. Pero nag-artista ka din. Actually, dahil minsan, yung mga talent, instead na kumuha yung iba, ako na ang kinukuha nila. At ako pa rin na minsan ang makeup artist ng mga artista na akin naka-eksena. Oo, pero ikaw rin ay isang awarded na makeup artist. Yes, nanalo ko sa Hair Asia noong 2011, Hair in Makeup Competition po iyon. I'm one first runner-up. Saan to? Sa Hair Asia, sa World Trade Center. World Trade Center. Okay. So, sino yung mga kalaban mo doon? Bali, ano po yun, Luzon, Visayas, Mindanao. Bali, 300 plus kami competitors. So, marami kami naglaban-laban. So, this is my first time po na sumali ako doon at hindi ko po ine-expect talaga na ako manalo at palari ng araw na yun. So, nanalo ka as a makeup artist? Yes. Pero I understand, pati buhok ginagawa mo, no? Yes, Hair in makeup po talaga yun. Hair and makeup. Saan ka naman natutong gumawa ng buhok? Anong buhok ko kasi, bali kaya ako natuto dahil nung araw, tumitingin-tingin lang ako sa mga magazines, and then pag may nag-aayos na assistant ko, nag-hire ako na magaling, tinitignan ko siya. Dahil siguro nasa puso ko, madali ko siya na-pick up. Yung mga, kung paano magbuhok ng tama, gano'n. Napansin ko, napakagaling mong mag-market sa sarili mo, no? Meron kang mga leaflets, meron kang posters. At itong mga to, ginagamit mo siya pagka lumalabas ka sa mga kliyente mo? At saka yung mga flyers ko kasi, actually, binibigay ko yon sa mga nag-i-inquire, and then, pag may mga bridal fairs kami, active po ako sa mga wedding tsaka sa bibo. So, and then I have lots of connections sa wedding industry. So, mas mabilis ko na i-publish yung sarili ko, na i-market
as a Michael Celestino makeup artist. Okay, and that's, ang main focus mo is mga weddings. Yes. At saka ang higit sa lahat, mas mabilis ko siyang naiangat dahil nagkaroon ako ng mga experience at mabigyan ng chance na humawak sa mga artista. Dahil hindi naman lahat ng mga makeup artists ay nabibigyan ng ganung pagkakataon. Oo. At maging ng ganitong pagkakataon katulad na panauhin niyo ako ngayong araw na ito. Oo. At ano pa yung mga minamarket mo sa sarili mo? Aside from yung makeup and yung hair. Oo. Kasi parang dun sa brochure mo, meron ka pang ibang negosyo. Yes, oo. Bali, meron din pala akong bridal cars for rent. Kasi dahil naandito na ako sa ganitong trabaho, sa ganitong posisyon, so parang naisip ko, parang isang family siya, na parang, sige nga, sundan ko muna ng isa. Tapos, yung sinundan ko siya ng isa, medyo parang inobserve ko muna siya kung mag-ikli. Dahil siguro gawa rin na maraming taong tumulong sa akin at nagbigay ng lakas na loob na parang eto na, this is it na. Ituloy-tuloy ko na, tapos hanggang sa naging pangalawang sasakyan, pangatlo, parang ang bilis ng pangyayari, parang hindi ko akalain na lahat ng mga pinapangarap ko nung araw matutupad ko unti-unti. So, pinapackage mo siya. Pagka, sige, may make-upan kita, ayusin ko yung Yes, buhok mo. Minsan may ganun, pag may mga bridal pairs kami o wedding pairs kami, pinapackage ko siya, ginagawa ko siyang previous. And then, minsan naman, yung mga, nakatay up ako ng mga venues and then caterings. So, mas malaki yung market kasi marami nang gumagalaw na mga appearance dito sa aking business. Paano ka ba maiimbitahan ng ating mga televiewers kung gusto ko nilang hanapin? Oo. Yes, mga kaibigan, kung gusto niyo pong makita yung mga services ko, yung mga packages ko, meron po akong website, www.michaelcelestino.com. May Facebook naman is Michael G. Celestino, may Instagram, Michael Celestino 25. Maraming pong salamat. Thank you, Michael. Thank you. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Seriaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Mabilis na naipasa sa mababang kapulungan ang pagbabalik sa parusang bitay o death penalty. Nasa Senado na ang panukalang ito at ngayon pa lang ay inaasahang magiging mahigpit ang debatehan at ang botohan. Paano nga ba natin ito dapat timbangin? Alamin natin ang boses ni Juan de la Cruz tungkol sa death penalty. Hindi ako masyadong mapur sa death penalty kasi yun minsan may mga tao din na na hindi naman ginawa yung yung ginawa niya lang masama. Pero nakakasuhan na hindi naman pala yung prima, bukod ang prima, di ba? Hindi naman sa kanila ginawa yun. Kaya hindi ako kapag minsan sa death penalty kasi yung mga ginawa din hindi naman. Sa akin, pabor ako. Kasi lalo na ngayon, maraming kabataan na ginagawa nilang nagaganap ito sa ating mundo. Lalo sa pagnanakaw, pangririp, yung nag-aabuso. Pero depende din sa sitwasyon na kung yun talaga yung kasi presidente naman, yun wala tayong laban. Kumbaga, supportahan na lang din talaga. Sa bagay, tama rin yung ginawa niya. Pero para sa akin, hindi pa rin tama niya. Kasi may mga tao pa rin katarungan. Parang wala pa rin. Kumbaga, kasi mayroon pa sila mapagmintangan na pag hindi niya Kailangan, siguraduhin na nagawa nila. Hindi basta-basta parusahan na kailangan na nakita na aktual na siyang gumawa. Lalo na ngayon yung extrajudicial killing. Mga karamihan doon, 100% mga iba doon, hindi ko kasali. Talagang, kumbaga, nakakasuhan lang hindi naman talaga yung ginawa nila, papatay. Talagang awa po yung mga kapamilya niya na hindi po, wala po kasalanan yung mga ginawa nila. Kumbaga, siyempre kahit sino naman, kung maging sa inyo, maging mangyari yun, masakit talaga. Lalo na kapwa Pilipino nangyari sa akin ngayon sa bansa natin. Kung ang pag-uusapan natin ay death penalty, para sa akin, kung ang pagbabasehan natin ay simbahan, di ba, yung mga religion, talagang dapat na hindi maipasa yung death penalty. Pero para sa sarili kong opinion,
Kasi sa nakikita natin ngayon sa ating bansa, di ba yung mga pinapatay, nire-rape, kung sa pamilya mo nangyari yun, so anong gagawin? Di ba galit na galit? So, sangayon ako sa death penalty. Ako naman ho, tingin ko napakalaking responsibilidad para sa ating mambabatas. Itong debate na to, itong issue na to. Kasi parang nakasalalay sa'yo yung mangyayari sa bansa eh. Iisipin mo, tama ba yung magiging boto ko, magiging desisyon ko? Pagka bumoto ako for death penalty, baka may inosenteng mapatay. Pag hindi naman, baka naman lumaki ulit o maging malaganap ang krimen. Now, of course, hindi naman tayo sigurado kung deterrent nga raw siya, pero siguro nagiging deterrent rin kahit paano. So, kaya masaya ako, wala ako sa Kongreso ngayon. Yung pala yun. Hindi ka mismo kasali doon sa Kasi mabigat mo sa konsensya drafting yun. ng batas. Mabigat mo sa konsensya yun. Kung ano yung magiging boto mo, doon nakasang-ayon lahat talaga, di ba? Oo, at pag may nangyaring masama, Konsensya mo yun. Konsensya mo yun. Oo, di ba? Habang buhay. Hindi ka na wala ka sa Kongreso. Yun yun. Ay, what about kung nandun ka? Ikaw ang ngayon ang tinatanong namin. Congresswoman Ano? Michael. What Well, can you say? Your take. Actually, yung take ko po kasi dyan sa death penalty, ako rin po siguro yung isa sa mga sinasabi ng mamamayan na minsan ay nagagalit. Nagagalit. Normal ka pa nun. Kasi ang tao hindi nagagalit ang normal. Oo, di ba Okay. syempre ganun tayo. Natigila siya, sabi niya, normal ka pala. Ako ba naging abnormal? Baka nga ako tingin sa akin ni Kuya Billy minsan. Okay. Tapos, Well, nagagalit mo tayo. So minsan sinasabi natin, we want to exact justice. You know? Although at the same time, sinasabi naman nila na parang magiging barbarian pa uli ang Pilipinas, pabalik tayo sa paparusahang kamatayan. So, of course, I also have my own religion. So, yun po yung mga things na kailangan i-weigh. yun ay consider Of course. sa pagdidesisyon. Yes. At syempre, bago ka dumating dun sa desisyon, argumento ipipresenta mo sa publiko. Whether yun ay rasyonable or katanggap-tanggap or karapat-dapat. Ngayon po, maraming mga bumoto for the death penalty. Maraming kong nagalit sa kanila, pero maraming kong rin gusto mga ayon sa kanila. Although, ang sinasabi naman po ng mga pambabatas, kami kumonsulta sa aming constituencies. No? So sabi nila, as a representative of our constituency, I will vote for whatever, according to how they wish me to vote. Yes. Essentially, ang lumabas sa mga bibig ng mga kongresista ay kung ano yung hinaing at aspirasyon at kagustuhan ng kanilang mga constituents. Ay, tama din. Talagang dapat gano'n. Voice of the district, voice of the people, or ng constituency mo sa iyong distrito. Tama yun. Kasi sa naman nagdedesisyon ka nang hindi naman yun ang saloobin ng iyong mga kababayan. Diba? Pero ang hirap talaga. Talagang may kahirapan. Kasi pag emosyon mo, yung awa mo dun sa biktima, di ba? Isa pang emosyon, nakakaawa naman, totoo bang ginawa niya? Di ba yung mga ganun eh? So ay ikaw. Well, ganito yun eh. Ang tingin ko dyan, may mga argumento na ang malaking salik ay yung kanilang religious belief. At ang pinakamalaking oposisyon sa death penalty o re-imposition ng death penalty, kasi nga, in-impose na yan dati. Inalis dahil hindi raw tama. Ibinalik uli at nawala uli. Ngayon, ibabalik na naman. So, sino ba ang major opposition? The religious community. At yun nga, nakasalik sa kanilang paniniwala na bawal ang pumatay at only God has the right to take your life. Parang gano'n. So, sa akin, ako ay, ang tinitingnan ko ay ano ba ang marapat para sa isang bansa na may kaguluhan, laganap ang krimen, ano ang pwedeng maging solusyon? Siyempre, sinasabi ng simbahan or ng religious groups, hindi kamatayan ang solusyon sa mga gumagawa ng krimen, kung hindi reorientation, pag-aayos ng kanilang kaisipan, pag-aayos ng kanilang mga kaugalian, para hindi sila gumawa nun. Tapos, meron namang mga nagsasabi, yung mga nakapag-aral na ang problema ng
krimen ay resulta lang ng poverty o kahirapan. Nag-uugat sa ating lipunan o laganap sa ating lipunan. Tama din yun. Dahil ang isang magnanakaw ay karaniwang umabot sa ganyang sitwasyon dahil ilalagas at yan, papakain sa pamilya. Pero when we were talking about drugs, noon po, Yun. episode tayo, napag-usapan din po na yung pagdating sa heinous crimes, kasi yung heinous crimes, yan naman talaga pinili ng death penalty. Correct. Pagdating ng heinous crimes, talagang 90%, 95% it's really drug related. Mabuti pinoint out mo yan. Oo. Ang pinag-uusapan natin na death penalty imposition or yung batas na nakasalang or... Hindi naman yung nagnakaw ka ng kote, papatayin ka eh, di ba? Ang pinag-uusapan dito ay yung mga gumawa ng mas malulubang krimen. Heinous crime. So yun na may sinabi ni Father Billy. Yun ang kanyang Pero huwag kayong aalis mga kababayan natin, babalik po kami. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Popcorn business? Here's the Hanap Negosyo Popcorn Startup Package. You're sure of quality products. An affordable investment. 11,000 pesos only. It's easy to cook. 1 month return on investment. 81% profit. Hanap Negosyo, reliable food solutions for your business. Offered at Best Value Factory Food Outlet. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Ang stroke ay sakit na mula sa pagbara ng ugat sa utak na nagdudulot ng paralysis, pagkakoma, pagkawala ng malay, pagkabulag, at iba pang mga problema na nakakaapekto sa pag-iisip at pangangatawan. Si Mang Carlos ay isa sa mga biktima ng stroke sa edad na 46. Ang na-stroke ako, 46 pang edad ko. 46. 46. Ano pong... Tapos, Ano pong affected point? kanan, half talaga to. Wala akong kilos-kilos talaga ito. Wala. Tapos ang nakaano sa akin, yung maintenance ko lang na gamot nang hindi ko pa nakilala ang Adam Munoz. Isang kaibigan ni Mang Carlos ang nagpakilala sa kanya sa Adams Wellness Center. Kasi may kumpare ako na naka-imbita sa akin na nag-Adam din. Sabi niya, pare,
subukan mo nga yung Adam sa Muñoz. Kinabukasan nagpunta ako. Nagsalang na agad ako. Nagpabalik-balik si Mang Carlos sa Adams at pagkalipas ng 1 linggo, nakaramdam na siya ng ginhawa at nakita niya na ang pagbabago sa kanyang pangangatawan. Ngayon na nakasalang na ako ng 1 linggo, naramdaman ko ng pagbabago sa katawan ko. Lumakas na ako. Tapos hindi pa ako sa Adam, nagpa-laboratory muna ako. Mataas yung mga ko, sa diabetic, sa high blood, at saka yung sa heart ko. At saka yung problema ko sa pagdumi. Mahirap akong kadumi talaga sa 1 linggo. Mabuti nga kung may 1 beses makadumi ako. Na ngayon, nang na ako sa Adam, 1 linggo, 5 beses na ako nakadumi. Tapos nagpa-laboratory din ako ng November. Nakuha ko bago ngayon. Ang resulta sa diabetes ko ng dati, nang hindi pa ako nag-Adam, 10.54. Sa ngayon na nag-Adam na ako, sumasalang na ako sa Pulsetron, is 2000. 6.55 ng ko sa diabetic, sa sugar ko. Ang sa high blood ko naman dati 150 over 90. Ngayon na naman nang nagpano ko sa laboratory pa BP ako 130 over 80. Ang mga gamot ko sa high blood binawasan ng doktor. Sabi niya, Losartan, huwag ka ng ang sa tanghali na lang yung aspirin na lang sa akin. Tapos yung sa gabi, amlodipine, paiwanan rin din. Tanggalin na. Dahil sa maganda ang naging resulta, isinama na rin ni Mang Carlos sa Adams ang kanyang asawa na si Aling Elinda. Pulsetron din. Iniimbitahan ko siya. Ako munang nag-Pulsetron. Kinabukasan, inano ko naman siya, dinala ko. Kung dati-rati ay humihingal ito sa simpleng paglalakad, dahil sa Pulsetron 2000, nabago na ang kanyang kondisyon at bumalik na sa normal ang kanyang paglalakad. Hard ko naman, yung dati umakyat ako sa overpass doon sa Muñoz, talagang hinihingal ako, sumakit ng dibdib ko, sumakit ng likod ko. Bawat parang magpahinga ako. Pero ngayon, tuloy-tuloy na. Parang tuloy-tuloy na ang pag-akyat ko sa hagdanan. Dati, pag may araw na maglakad ako, malayo na yung 5 hakbang, 50 hakbang ko na hindi magsakit ang dibdib ko. Pero ngayon, awa ng Diyos, nang sumalang na ako sa Pulsetron, talagang malaki na ang pinagbago sa katawan ko. Nang dahil sa Pulsetron, gumaling talaga ang mga sakit ko. At saka nagpasalamat din ako kay Sir Congw na dinala dito sa Pilipinas yung Pulsetron SS 2000. At saka sa mga staff sa Muñoz, nagpasalamat din ako na maganda ang pakitungo nila sa amin. Sa tulong ng Pulsetron 2000, ito na ngayon si Mang Carlos. Masigla, nakakapaglakad ng normal at nakapagsasalita ng maayos. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Seriaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays,
a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Maganda ang layunin ng Anti-Discrimination Bill ni Congresswoman Roman na mayroong pagkapantay-pantay ang lahat ng mga tao kahit sa anong larangan. Tama lang yan. Dahil dapat pantay-pantay anuman ang kanilang kasarian. At hindi dapat ito hadlang o dahilan para husgahan ang kakayahan ng isang tao. Para sa katapatan, laban sa katiwalian, ako po, si Billy Andan. Mahirap maging biktima ng diskriminasyon, lalo na sa ating sariling bayan. Meron takot, lungkot, at yung iba ay nagkakaroon ng depresyon. Kalabanin po natin ang discrimination and let us give dignity to every human being. Ako po, si Mighty Defensor. Sipag at tiyaga ang puhunan upang makamit ng isang tao ang kanilang pinapangarap sa buhay. Walang imposible sa taong porsigido at determinado. Ako po si Jet Claveria. Well, wala na po tayong oras at hanggang sa susunod na linggo ng panibagong mga issue na ating pag-uusapan. Kami po ang inyong tulay. Your bridge to understanding, peace, and prosperity. Magandang tanghali, Jet, at sa ating pong mga televiewers. Magandang... Uy, balita ako! Magkasamawa, cameraman ka ako lang tripod. Yung headset. Gagano na siya. Huwag mababa, huwag sobrang taas. Teka lang. Ngayon naman po ay ating alamin kung saan-saan ang mga branches ng PCSO. Ano na, papagano'n na. Sige. Sa ating pong pagpapatuloy ay... Pag-ganyan ako. Pwede? Ba't talagang gumagawin siya, no? Nga nang sinabi ni Andy Stanley, leadership is not always about getting things done right. Leadership is about getting these things done through other people. Thank you. PCSO. At mabago ang ahensyang ito. Nakikip sa nakakatuwa. Ano ba yun? Hindi ba okay naman? Okay naman po! Bakit tawa ka? Ay, kasi ito nagtatawa. Ma'am, hindi talaga ako kayo nag-usapan. Kami po ang inyong tulay. Your bridge to understanding, peace, and prosperity. Ha? Kapay ka lang, pinapagalit. Ay, napagalit. Napaganon nga eh. Kami ang inyong tulay. Your bridge to understanding, peace, and prosperity.